Yes, dito tayo sa ano ngayon. Central. Ito. Central Worldwide. Papuntang Worldwide. So, galing ako nagsimba. Hindi pala simba. Nag-ano lang, nagterek. Terek-terek sa mata. So, iyan ang mga views dito. Meron na silang ano ay Christmas na talaga sila dito. O, diba? Ito naman talaga yung mga special nila pag Christmas. Ito na mga ganito. Yung mga bulaklak nila. Saka ganito yung mga style nila dito sa Hong Kong pag malapit ng Christmas. Mga decoration. Ito yon. Ito, mga decoration na yan hanggang doon. Saka decoration na din pati doon. Tingnan nyo ay sobrang ganda ng decoration. Sa baba naman ay merong bus at saka tram doon. Yun ay nag-stop sila. Yan ang tram at saka bus. Yan. Yan ang mga ano dyan. Tsaka kung gusto ninyong bibili ng mamahaling chocolate dito. Yung mga special gusto nyo dito. Ayan. Anong nangyayari? Nawala ang connection. Diba? Sobrang ganda-ganda. Mga ano nila. Ito yung mga views sa papuntang Worldwide. Kasi, diba? Diyan. Ito, Alexandra House. And then ito lang siya. Meron din pa coffee diyan. Arabian coffee. Diba? Ito yung mga hitsora. Yung iba nag-off na galing sa trabaho. Ayan ang Prada dyan. Dami ng mga Christmas tree dito. Kahit wala pang Christmas. Nagdi-day off ako ng mag-isa. Maganda lang yung mag-isa. Christmas na talaga. Maganda yan, sobra ay. Sus, grabe, ang gaganda. Pang winter na yung attire nila dito. Ito din, ganun pa din yan. Bus at saka tram. Doon din. Meron na ding malaking Christmas tree. Meron nang nagpicturean. Diba?
papuntang ano, dito na side papuntang Worldwide. Punta tayo sa Worldwide. Wala ngayong masyadong tao kasi Saturday pa naman ngayon. Bukas ang daming tao, bukas Sunday kasi day off ng mga kababayan natin. Yeah, di ba? Ano-ano lang to sila, kanina doon tayo nagra-round, so nakita na natin yung mga bus tsaka tram, di ba? Nag-run round lang tayo kasi na doon tayo sa itaas. Ito Central na, Worldwide na siya. Tingin tayo magkano ang rate ngayon. Magkano ang rate sa sobrang 7.15 lang. Sobrang 15 lang. Pasok tayo ha. Magkuha tayo sa ating account ATM. Sobrang ganda dito ay. Mga bra. Mamaya na tayo bibili sa mga bra. Ito tayo sa sobrang ganda yung mga dress nila. Tagba 20 lang. Punta tayo sa video. Punta tayo sa video. Kunin natin yung account natin. Ayan, video na. Sige, dito muna tayo ha. Dito muna tayo magtatapos. Dito muna tayo magtatapos. Sige, bye. Thank you.